Eh si Amiki mismo ang sabi na mag-dance ka. Natataka ako kasi ano ba yung dance? Hindi ko alam kasi anong dance eh. Wala akong V8. So, diyan mismo, ang sabi si Amik TV45, di ba yung Amik, na bilhan kita ba eh? Hey guys, welcome back to my channel. Manolito lang gito. Matagal din tayo hindi kagawa ng video dahil concentrate tayo sa live streams. Kaya ngayon ako nakagawa ng video ulit. No? At saka tuwa ako, eksakto din. First video natin, mga comeback video eh. Kasi tuwa ako dahil dumating na yung bigay gift, no? Gift galing sa isang butihin kung tawagin lang nating sponsor, Amik TV45. At shout na rin sa kanyang minamahal na si Amiki Buhay UK, dahil magsawang ito ay napaka mabuting tao, dahil hindi nagatubiling ibigay sa akin itong gamit. Parang gamit ko talaga para sa live stream. Kasi kung nag-live stream ako, kasi ng dalawa ay nasa live stream din, ni-raid ako ng Team Buang. Maligay din ako doon kasi noon lang nangyari na maraming tao sa live stream ko. Nahirapan ako mag-set ng audio, no? Sa akong vocals, sa background music. Set kumatarong set, no? Mas kusog sad ang ako ang tingog, mawasad ang background music. Eh si Amiki mismo ang sabi na mag-dance ka. Natataka ako kasi ano ba yung dance? Hindi ko alam kasi anong dance eh. Type ako sa comment na, reply ko sa comment na ano ba yung dance? Hindi ko alam anong dance. Sabi ni Amiki na, di ba V8 yung gamit mo? V8 sound card? Hindi naman, isang murahing mixer lang. May microphone yung gamit ko. Wala akong V8. So, diyan mismo, ang sabi si Amik TV45, Tatay Amik, na, di ba yung Amik, na bili ka ba? Bilhan kita ba? Happy ako noon kasi sabi niya bigyan kita, bilhan kita. Sa Messenger, sabi niya na magbigay ako ng address, buong pangalan ko, yung mga kailangan na para sa padala niya. Pinadala talaga niya, mas palaga siya ng pira. Kaya nga, maraming salamat by Amik TV45. At ito, dumating na ang box kanina, mga alas 12 pasado. Ngayon, December 6 ngayon, Sunday. So, ngayon, ay ulitin ko, maraming salamat by Amik TV45 at saka Amiki Buhay UK. Maraming salamat sa inyo. Mag-asawa. Sana pagpalain kayo ng Diyos. Marami pang more graces para sa inyo, pamilya. Maraming salamat. At ngayon, buksan na natin to. Excited na ako ito eh. Buksan na natin kung ano ang nasa loob nito. Ito, sound card. Ganda pagkabalot. Tignan natin. Ano loob? Ayan, ito. Yan. May mga cords yan. Mga gamit yan. Ang sak-sak dito. Mga cord. Sak. Ganda. Minsan pa. Okay. Next natin tingnan itong microphone. Ayan. Ito. Pop filter.
Try natin i-kabit dun sa studio. Ito ang condenser mic, condenser mic, kita natin condenser mic, nasa likod lang yung pop filter. Sinadya ko para kita itong mic na ito. Saka ito ang V8S na sound card. Liit na siya, pero ang ganda. Yan o, kita niya. V8S. Yan. Yan ang mahiwagang Dutch. Yan. Ayan, natatapos din ang ating pag-install. We successfully installed our new V8S sound card with the condenser mic. So, maraming salamat talaga, Bay. Thank you very much, Bay Amic at TV45 UK at sa kaniyang wife na si Amiki Buhay UK45. Maraming salamat sa inyong maagang pamasko. Isipin kong maagang pamasko, okay na sa akin kung wala nang ibang gift na dumating sa akin kasi maligaya na ako nito. Ito, maligaya na ako nito. So, buhay na buhay ang Pasko. So, maraming salamat talaga sa inyo, Bay Amic TV45 UK at ka Amiki Buhay UK. So, abangan nyo na lang ang pag-test ko ng gamit na to. May ibang video na ako na mas nauna pang na-upload. Live video yon. Ang i-test ko itong gamit na to. Kaya ibigay ko na lang ang link sa baba para kung gusto nyo tingnan kung ano ang okay ba ang performance niya. Ibigay ko lang ng link sa baba. Tingnan nyo na lang kung gusto nyo matingnan. So once again, maraming salamat, Bay Amic TV45 UK at saka Amiki Buhay UK. Bye bye, maraming salamat sa inyo lahat.